Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang saking dagang Serbisyo Asin Riparo, Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, dyan po sa siyudad ng Ligas and Liga. At masulog po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po mga luim. Capraol Bobier Villanueva, kay Madam Arlene Juan dyan sa Barangay Nabasa Halina. Good morning. Kay Boss Willie Binancio Salazar, magkarapi kita. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo nganyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Yang girondong Hai Pet sa size na tabi kita, Boss Willie. kakawan Kang Mayo taon 2026. kudu Sa inyo niyan may piyestahan tabi, Boss Willie. Hanap kuya Sa inyo may piyestahan. Oy, sabayan po nindoon sa indong lingkod. Sarang oras kita, 7 to 8. Vulkan bulus Mag-ori-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa tuya po. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ko niyan, May 6. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, sigurado kadaklan piyestahan. O nipon sa kuyang tugon, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tapas ang aboto nindo. And siguradong lilibak-libakon man sana kamo kaya. Kay panimba Yo! Sapos malang supo. Ay ka man nga imbitado, yaong ka. Saro patabing tugon ko tabi, Madam Arlene. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Ada Wala man tabi ibang mangat kan sadirita kundi kita man sana. Kinibisi Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Nama Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen! Kainin tu Uy, piyesta daangon yan dyan sa Jaro, Malinaw. Sida Makipiyesta tabi kita, madam. Didal na ulo Makipiyesta kita. Si Maestro, si Sir Willie, si Boss Willie, wala man kilistan. Si Maestro ang igwa. Nadali na naman suda yung pagkaisi. Si Maestro pala rin may listahan kang pistahan. Oy, thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ansain do pong serbidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Wednesday, Mayo 6 sa taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kasamuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay binapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit.
And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing araw kaini. Di madali naman ang piyesta dyan karakap pa Raul Bubier Villanueva dyan sa barangay Kumon kang Malinao. Nag-imbitar tabi Sir Willie, Boss Willie. Nag-imbitar si Kap Raul Bubier Villanueva. Dyan sa Sainda daw, piyesta da tabi sa Pichagis. Ano tabi, Boss Will? Sa lakay na. Bata ang problema dyan sa barangay ni Capraol Bubier Villanueva dyan sa Kumon. Tubig. Mapiesta ngayon, di kaming panghugas. Lamang kaming pangsabaw, panghugas. Tawaran tubig ang samong barangay. May tubig sa salog. Kaya si Capraol Bubier Villanueva naghahanap ki para harok. Nag-volunteer ko tabi ako, Madam Arlene. Ako nasa nang koon mong para harok sa piyesta. Libre lamang ako sa piyesta. Libre lamang ako. Mamantikaan lamangan sa kungudoy. Yo. Oy, ara mo tabi, Madam Arlene, adi. Ang importante sa tuya, ang mga arog ka na okasyon, pierestahan, dahil man importante siguro na magparaharanda kita tabata ngunyan. Baga ngunyan na may krisis kitang piga-agihan, piga-hampang. Dipisil ngunyan magpaparadisponer ki mo, kipira, kwarta, sintabo. Problema o garing sa tuya ta nakagawian ta na di kultura ta na mga Pilipino na pag-arog kayan, obligado ka nang maghanda. Kaya maski sa pangutang, mangungutang ka sa Bombay o kung sa Inman, yan ang problema pagbabayad. Tapos yung mga pinagakan mo sa nakipisa sa imo, sinupunan pa sa imong luto. Puros man niya taba. Puros man sa nangya taba. Pinakakandaman sa mo. Man sa pista, puros taba. Yugod mo yan, pinakaon mo na sinupunan ka pa. Liniba ka pa pag ano mo. Liniba ka pa pag uruli. Ako saghagad pa. Ay, nagpasyaron pa. No. Inay ko po talaga, di. Tangani tabi Capraol Bubier Villanueva, day ka na maghugas. Dakul baga dyan sa indong dahon kang batag. Ang pahit, budol pahit. Kabot kan mga bisita mo, latagan mo kay labaon na lamisa. Lagan mo kay dahon kay batag. Daban mo na iluwag. Suanda mo, pag may magabot, linya, duman, sa dahon kang batag ka magkakanta, day kaming tubig, digdi sa kumon. Bagang ngayon tabi, madam. Kaya ngayay ka, Mr. Hulbutan, na pag abot mo nig sa dahon ka magkakan. Kaya lang, day ako mangako tabi, Capraol ha. Ako mangangako ta, baka madagit ka naman sa kuya, baka saro ka naman sa mga daragit sa kuya ta, day ko pigsisipot ang mga imbitasyon sa ko. Dako lang dagit sa kuya ta, ipig-imbitaran tabi ako, Ma'am Arlene. Ang problema, minsan day ako nakakaabot, nagpaparanos lamang daan tagama sa ko. Yan sana. No. Para nos lamang ngayon so pigtada ko sa imong special.
Uy, pag nag-imbitar po ka mo sa kuya, din hindi ako pagandang ki mga oro special ha. Pwede na sa kuya sukamuti, tuyo, balaw, gulay. Yan po ang mga pigkakaraon ko. So mga native sana. Igwa ka dyan kitabagwang pahita ko kaya. Tapos so igwa ki tabagwang baga sa pako. Tapos sa lubi-lubi. Ay, day ka magparoran na sa mga kurkarnita. Day ako nagkakaon kaya. Yo. Ama na sa kuyaan sa mga ibos, latik, aruyo, binutong, linubak, ano pa, linukay. Okay na sa ko. Yo. Kaya magpararanda sa ko kaya nung taba ko man ako supihi ka. Yo. May kamuti ka mo dyan. Sala ay pagtsaraga-tsagaan tayo. Takamuti ang pigkakaon ko. Mga tugang Miyerkules ngunyan adi suwalong local government unit digdi po sa probinsya ng Albay ipinasairarom na sa state of calamity dahil po kaining padagos na pag-alburuto kang bulkang mayon. Pero si babagang mga munisipyo nagdeklara na na state of calamity kasuod pinag-aprobara na ini kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Iyo, ay 8 LGU kasabay sa tulong syudad. Oy, ang Pag-asa tabi mga tugang may pigbabantayan na 2 LPA low pressure area so parehasin nasa luwas so kaya susaro gari palaog na Tadtad aramon tayang kasusaro gari potential na maging bagyo. Bakasyon, summer na summer, may bagyo. Inan makatakot adi kung halimbawa magkaigwa kita kibagyo digi sa Bicol, digi sa Albay, paano na sa mga nakatambak dyan na mga binuga kang bulkan. Magiging lahar iyan. Pasain iyan, iruruso. Iyan ang makatakot-takot adi. Sige aramon tantad-taod sa Pag-asa. Oy, ang DILG sabi ni Secretary Rimulya pig-rekomenda kay ni na i-abolish na itong mga SK. Sabi, di ba SK katabi Buswili? Ano masasabi mo digdi na i-abolish na da ka mo mga SK taday man da ka mo bako man ka mo mga aktibo sa mga SK bako man ka mo databi mga aktibo o di na naman may saro na naman na ayuda may pigbubusol ngun dyan sa Senado na 5,000 para po naman sa mga bagong graduate na college ayuda po ini para sa paghanap ng trabaho. Halimbawa tabi Buswili ikaw bago kang graduate mahanap ka kitrabaho aayudahan ka kan sa tuyang gobyerno 5,000 nganing yung panggastos mo pag naghanap ka kitrabaho. Ayo, pigbubusol ini dyan sa Senado ni Senator JB Ejercito. Pigbubusol pa sa nini. Tapos paghanap mo kitrabaho, tabago ka mag-graduate Buswili, ang pighanap sa mo, experience. Only in the Philippines. Nang bago ka sa nanganing graduate, hanapan ka ki-experience. Sabi yan sa mga qualification pag ma-apply ka, newly graduate. Tapos pag-apply mo Buswili, with ayun sa experience mo. Arin nga ang experience. Kahit tayo sa Pilipinas. Sige po, yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang magiging o kaya yan ang sa tuyang mga pag-re-restoryahan ngayon na pagkaga Sige, alas 7:22 na tabi sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tabi muna ang sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon na may pigbabantayan ng LPA ang Pag-asa. Yao na!
Nasa linya po ang Pag-asa. Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, May 6, 2026. Meron tayong binabantayan na low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 670 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Mababa naman yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo, pero bilang isang ganap na low pressure area, inaasahan natin magdadala ito ng mga pag-ulan lalo na dito sa ilang bahagi ng Visayas at dito sa May Mindanao. Para sa ating forecast track dito sa low pressure area, inaasahan natin tatawid ito ng Mindanao patungo dito sa May Southern Palawan. At inaasahan din natin na posible na itong magdala ng mga pag-ulan mamayang gabi dito rin sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y mag-dissipate dahil na rin sa interaction niya sa kalupaan ng Mindanao. Para naman dito sa bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating PAR, sa ngayon tropical depression category pa rin naman ito at ito'y huling namataan sa line 2,395 kilometers east ng northeastern Mindanao. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 10 kilometers per hour. Para sa ating forecast track, posible itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility between Friday evening or Sabado. Posible din ito'y pumasok ng ating PAR bilang isang ganap na tropical storm category or mas mataas pa. Pagpasok niya ng ating PAR, ito'y papangalanan nating Kaloy, pangatlong bagyo po natin para sa taon ng 2026. Habang nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, nakikita po natin posible din itong humina dahil na rin sa unfavorable environmental conditions. Pero hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito'y lumapit, lalo na sa atin sa eastern section ng ating bansa. So sa yun po, tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa hinggil sa development na itong dalawang system na ating minomonitor. Itong low pressure area at bagyo, wala pa itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa ating buong bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin patuloy tayong makakaranas ng maaliwalas na panahon, pero yun din po natin yung init at asahan, lalo na sanghali. Chance ng mga ulan, ang mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tugigaraw, 25 to 35 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands, pati na rin sa Surigao del Norte, inaasahan natin mamayang gabi itong low pressure area ay makakita sa kanila at magdadala rin katagan. At kanina, habang ng kalupaan, nadadagdagan din yung areas dito sa may Visayas at Mindanao ang makakaranas ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Para dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, ngayong araw, makakaranas pa naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din po natin yung mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo at Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 35 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon dito sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 38 to 40 degrees Celsius. At ang pinakamataas nating naitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa may Tacloban City, sa may Leyte.
Para naman sa ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila 39 to 41 degrees Celsius at ang pinakamataas pa rin nating inaasahan na heat index po ay dito pa rin sa Tacloban City with 45 degrees Celsius. Yun po, kahit po meron tayong mga weather system na makaka-apekto sa ating bansa, inaasahan pa rin po natin ngayong araw makakaranas pa rin po tayo ng mainit at maalinsangan na panahon. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat po, dala po na itong init ng panahon dahil yung exposure po natin sa init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin may iwasan ay magsuot po tayo ng maninipis na damit, magdala tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:32 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Sa pagkatulog mo, asin sa pagmata, tapos kang Salamat tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So bagyo, yaon pa sa luwas kang par. Baka lamang pag-abot digdi pag luminaw sa par, matunaw na sana. Dahil man bakit ang bagyo pag-arog kining mga panahon na di. Nga radyo kita na sana dahil paglawag pa sa nakampar makusog na, no? Paglawag pa sa nasa par, posible maging tropical storm na. Sabiyon makusog na tulos. Yo. Nga radyo po kita, Sir Rolando Camata, good morning. Shout out Databi from Quezon City, and kay Ma'am Shi Maulyon, good morning. Sir Arnel Soro Asweta, good morning. Yo, mga radyo po kita ta dipisil na lalo na kita digdi sa probinsya kang Albay, nag-alboroto pa si Bulkan, dakol pang mga na-stuck na mga basod. Abo, sus ko. Abo nga ya, pero may kasabay na mga bulder naka-stuck pa dyan sa taas kang bulkan. Ayaw, makatakot kayo ni pag nagkaigwa ki mga makukusog na oran, nako, iaanod siyempre ang pababa, magiging lahar flow. Yan ang problema. Ayaw, sige tabi, ringat po kita. Alas 7:30 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis Gas City for transient po sila. Madaling po sa niyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. At dyan yan sa Rawis Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat po permi. Siring man ang programang initara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, kawan man dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Stansya,
Sabay taman dyan si BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Siyempre, ang programang inidaraban po sa tuya kang Best Kape Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang puwerte tabing kapartner kang kamuti sa pagkaaga. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Sinripa. Alas 7:32 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-aralian. Mabalik po ang programa tabi Boss Willie, Madam Arlene. Danguga tabi nindi ni. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Sa pagbangon sa bagong aldaw, may boses na malinaw. Si Manny Moxea, ang sa indong kaibahan, broadcaster na may kredibilidad. Pirming maaasahan, sa serbisyong tunay may prinsipyo. Para sa gabos na Bicolano, si Mr. Hulbotana. Sa pagkaaga, kay Banindo may darang pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotohan. Manmoksea, sa puso kan banwaan. An mga isyu, tatalakayon nin husto. An sa indong boses, dadangogon. Sa serbisyo publiko, siya ang mangingenot, may integridad. Dae matatakot, si Mr. Hulbotana. Sa aga-aga, kay Banindo darangan pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotohan. Manmoksea, sa puso kan banwaan. Manmoksea, ang servidor kan Bicol. Sa indong pagmata, kumpleto anal daw. Ano tabi Boss Willie, pwede na daw ito sa 2028. Boss Willie, ma-soundtracking na kita. Boss Will, pwede na ito. O di pa? Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid, balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan, laging tama may ninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinas.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa umaga, gising na, Nem, litay sariwa, alas 7:37 na tabi, Ma'am Arlene. bagong Ano tabi, Ma'am Arlene? Pwede na ito? umayin, lahat mahalaga Pwede na ito sa 2028. siya maghahatid. 7:37 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Sa Magkukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. laging Madalion po sa na yan makuha ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, si Mr. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. So tama sana ang sigaw. Siring man ang oras ni Andara po sa tuya kang o kaya ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burze, Pilipino Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Capart Avila. tinututukan solusyon sa Siyempre kasabay niya ito dyan si Kap Susan Nabor kang instansya. bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko. Board Member Attorney G.I.O. Bonggao, BM Carol Siga, and Big Siga Jr. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Kasama si Balik na po kita mga tugang mga kabayan digi sa programa. Misyo. Ako po Gerarayan sa indong lingkod. Masana ang sigaw na Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. formasyong tapat. Pagdi po yan sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong Wednesday, Serbisyo asin reparo. Mayo 6, Makinig 2026. Manny mo siya sa umaga. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya no papigalata, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sabi ni Ma'am Arlene, ano nga po dyan mo tabi, Ma'am Lynn? Yo, Ma'am Lynn, good morning tabi. Tama, Lynn ang nga po dyan mo. Okay na nga. Yo. Sige. Good morning kay Sir Charlie Sihes. Pwede na da ito. Sandali madali sa natabi. Sige. Kopya. Iyo, tama, ma'am, upload ko na sana kay Madam si Ma'am Lynn, yo. Kumusta tabi sa mga teacher niya to. Dari tapos na sa indong upload kay to uninterrupted vacation. Tapos na. Ngunyan interrupted na naman ga. Irak man daw kan mga oy aram nindo. Ini mga teacher, mga padabaon ko inita uning mating-mati ko kanyan mga sakripisyo sa tuyang mga estudyante. Na dakol kaya kung mga barkadang mga teacher na sa kuya tabi mamlintig iistoryaan sa indang mga kadipisilan manapig aagihan sa pamilya, sa trabaho, sa mga estudyante. Lalo na sa mga na-assign pa lang dyan sa mga upland, isla, grabe. Halos ang sweldo ninda, halos dahil naman kinatatada nga ni sa inda. May mga teacher kita, may mga estudyante, may mga paratokdo kita, may mga teacher po kita na na-assign dyan sa mga upland. Ngunyan, di siyempre sa mga estudyante po ninda, halos baga ang mga estudyante dyan talagang mga pobrehon man. Ang nangyari tabi Boss Rodel Domingo nganing makapag-eskwela sa mga aki pigsasakob na nindaking pangugtuhan
Takong sumangay estudyante mag-uli sa pagkaugto, dahil na yan mabalik pagkahapon. Taday, pag-uli ka naman sarong dahil magipangugtuhan. Susugunan kan magurang, uduman ka na sa lati, magtanom ka ng kamuti. Di dahil na sumanga aki mabalik sa pag-eskwela. Kaya, ang gigibukan mga paratukdo, nagbabaralon kibagas, isira, tapos nagluluto duman sa eskwelahan. O, tanganing sa mga aki na dahil may mga pagkaon sa sinda, dahil na mag-uli duman, iksarakob na sana, nagbuburodol fight na sana sinda, tanganing ang purpose sa mga aki, dahil mag-uruli sa arong ta, nganing diretso ang pagklase pagkahapon. Tapos iba, dahil na minabalik tayo na nga niya, paano man magbalik, dahil pa nakakanon sa harok, tapos susuguon na kan magurang. Paano pa ka ng pag-adal tabi, Boss Rodel? O kaya, arog kaya, may mga teacher na arog po kaya na istorya sa kuya. Kaya, minsan, minakulugon man ng daghan ko. Arog pala niya ko kayan ka mo. Parehas may mandigdi sa broadcast. Kami man ang tagasurog kang mga may mga nagdudurulok sa muya, lalong may nagarabato ng samuyang daghan kaya malailingan na subuho ko bako nagkatararag na tabi, Boss Rodel. Bako ko man problema, nagiging problema ko. Imbis subuho ko may anong pangon yan, pera na sa nagari apat na sana namba ini may anong pahuhok kunyanap na sana atakdag na naman sa duwa in the next year kumpira na sana matada kay ini sige. Digdi na kita mga tugang ta kasud ma sa ginibong regular session kan sanggunian na panlalawigan ng Albay. Pig-aprobara na dumantabi so resolution na nagpapasairarom sa 8 LGU, Local Government Unit Tigisalbay, na ipasairarom tabi sa state of calamity. Dahilan po yan kang epekto sa padagos na pag-alburuto kaining bulkag mayon. Partikularmente po mga tugang kang so nagkaigwa po ki lava flow collapse. Ining pigapod na pyroclastic density current nakadakaagi pong Sabado. Kasabay dyan ang tulong syudad, Legazpi, Tabaco, and Ligao. Na tulong syudad sa Albay, nasa state of calamity na po yan. Pero narumduman ko ang Tabaco na inot nang nagdeklara ang Tabaco na inot na ining nagdeklara ni na state of calamity. Dahilan po nga ni kaya na padagos na pag-alburuto kang bulkang mayon. So ang may mga bakwit gunyan, iyon naman sa naan malilipot and Tabaco. Para sa karaman, kang gabos, yaon pa sa mga evacuation center sinda. So mga evacuees kang malilipot at Tabaco. Ngunyan, nadagdagan tabi, Boss Rodel, tayo na nga niyan. Nagkaigwa ki, hima na. Nagkaigwa ki paggrasay. Mas madali intindihon kan sa tuya mga kababayan na pag nagtamba ka baga ki ano man na bagay, narasay, pagrasay, ruminasay pababa. No, yun na yan, ganin di kita para pasuruway kung anong apod kayan ta. So iba, nagsasabi nga, nagsabog sa bulkan. O sabi, paliwanag mang kampibox, dahi tabi, nagsabog sa bulkan. Nagdadaroy, doy siya na, natitipon, natambak duman, tapos narasay tabi, Boss Rodel. O yan ang madaling pagpaliwanag, ganing dahil na magpararibok. So, kasabay dyan ang mga munisipyo kang Kamalig, Malilipot, Santo Domingo, Daraga, Asin, Ginubatan. O yan tabing 8 iyan na LGU nasa irarom na po yan kang state of calamity. At ipinagpasarnan ka sa udma dyan po sa session regular kang sanggunian panlalawigan ng Albay. Pag sinabi ngayang
nasa irarom na kang under state of calamity ang mga naunambitan tan mga LGUs. So pwede na sindang magamit kitong pundo duman sa calamity. Kaya lang di man hindi pwedeng basta na sa naubuson dyan kasi digdibaga sa tuya tabi mamlin ang kadaklan tadigding pig tatag halaga kining lamit panta itong sumakukusog na bagyo pag mga bare months na, di ba? Sige sa albay ang pigtatakutan talaga digdi o kaya piglalaanan kang pundo kan sa para sa calamity itong mga makukusog baga tabi na bagyo na minatama baga digi sa tuya mga bare months na, mga last quarter na kang taon. O kita ngo niya nasa pira pa sa nakita, first quarter pa sa nakita. So iyan ang sabi nga ni kang ibang mga LGU kung ngaya magpapadagos pa ang pag-alburuto kang bulkang mayon, maubos nga dyan ang samuyang calamity fund. Yo? Baka maubos nga dyan pag uminabot nga sa mga makukusog na bagyo o ano man na kalamidad ang umabot sa tuya, dahil na kaming pundo. Kaya nangangapudan ang sa tuyang mga LGU na tabangan kita kang national government na iyon ang aning unya ng tigigibo kining mga bakwita dyan sa malilipot at bako ang nagtataw po kayan ngunyan iyo po ang national government, ang DSWD. Sabi nga ni kang iba sana all bakwit igwa ki pigtatao tabi na pangural daw konsumo igwa pang cash for work so mga bakwit kamo naman ang istar dyan lalong lalo na dyan sa malilipot na sa tent city umainiton bagangon yan balo din do balo kamo ngayon mag gari core camping ang harong-harong nindo tent o kaya yan trapal ang atop nindo tapos may niton baluan nindo excuse me po baluan nindo mag-star dyan sus Maria Joseph lalo na nga na may niton pag nag-uran iyuman di ba so grabe yung sakripisyo kang nakaaging Lunes digi sa tabako may naunambitan duman si Sir Jel Mulato na so iba databing mga nasa evacuation center so ibang miyembro kang pamilya nagbabalik databi nagpapasiring databi dyan sa sendang mga tanuman takadaklan baga kang mga nag-evacuar dyan so nasa loob kang 6 km permanent danger zone na ang hanap buhay tabi ninda iyon pagtanom o ngunyan bata ano ngunyan farming season yo nagpapasiriring da duman sa indang tanuman nagreparo kan sa indang mga tinanom mga pananom o kaya may mga namumonitor sinda na nagduduruman naglalaog sa 6 km permanent danger zone kaya kukol girare ang attention kang PNP pigtugutan man siguro talaga maglaog ta basta day kamo magpaaga duman ang pagkahapon magbaba kamo magbalik kamo sa evacuation center o taday man talaga pwede na pugulan mo na igwa man sindaki mga hanap buhay duman pero delikado araw kayo ning nagpapadagos ang pag-alburuto kang bulkan dahil ta sigurado ha ito nangyari so pag rasay kang mga natambak dyan na mga volcanic materials dyan sa may Maisi Gali natambak ito duman kaya duman sa parting ito masurti man kita digi sa ibang lugar lalo na sa first district tabako pasirin digi sa to ang paros pero kung magkaigwa tabi ki major eruption ang bulkan paratas yan gabos tabi kita makasapar kang abo o kaya duman sana sa may parting Kamalig ginubatan ta duman baga so kumbaga duman na so nagaagi so apod kay ni mga volcanic materials duman nagkatripon tapos narasay di naratabi kang makusog na paros kaya itinalbo pasiring dyan sa Kamalig and Ginubatan area
Yo, yan tabi sa mga pagpapaliwanag, pero pagpapaliwanag kang P-box mga tugang Coach Monel Calyos na dahil man ki nagkaigwa ki pagsabog sa bulkan. Natipo na ito, halos burubang gibaga, halos ural daw, nagdadaroy-doy. Yo, nagdadaroy-doy tabi Coach Monel ang bulkan, tapos natipon duman sa lugar na ito, tagari may uka na baga duman, may kumbaga may naukaban na so natipakan na, mas madaling natipakan na sa bulkan, kung sa inso may natipak na hibaba, duman madaroy-doy. Yo, duman nagdadaroy-doy sa mga volcanic materials, natipon, ang natipon, kuminulaps, narasay. Pagrasay, iyon na ito, itinalbo kang magkusog na paros, itinalbo pasiring dyan sa Ginubatan and Kamalig area. Yan tabi so paliwanag. Nganing day magkarilibong taso iba, ang sabi, puminutok ngaya subulkang mayon. Paglilinaw, day po nagsabog. Kapag nagsabog iyan, tabi Coach Monel Calyos, sabi ni Sir Jel Mulato, ang CDRRMO kang tabako, ang pamayo po kang CDRRMO na pag nag major eruption yan, paratas kita. Pati kita digdi sa first district, igwaman kitang hiras. Yo, tabi mga gali-gali man yan. Ako di sugali ta digdi da sa first district, dahil mapig-agihan. Yo. So, iyan tabi mga tugang ang sitwasyon kang bulkang mayon. Kaya so mga parauma man dyan sa may parting Ginubatan, dyan baga sa Ginubatan dahil man ki Bakwit, iyo, Ginubatan, Kamalig, wara dyan ki nasa laog na kang 6 km permanent danger zone. Pati ang Legazpi dahil man ki mga nasa laog kang 6 km permanent danger zone, ta irinilokar na. Ang iguana lang ang Malilipot and Tabaco. Ngunyan, wala man sinda ki Bakwit. Kaya lang pinalikas ka na kaaging aldaw kang Sabado, tayo na nga niyan. Grabe ang abo. Hanggang ngunyan. Pag uminagi ang mga lunadan, pag uminagi ang mga bihikulo, siyempre mabubulabog sa mga abo, maralayog, pasiring ang saharong mo. Tapos kung masingot pa kan mga tao, posibleng hilang ang abuton mo. Ayo. No, kaya medyo masalimot ang parting Kamalig and Kinubatan. Sa mga oras na inita, dahil pa man napaplas out na maray. Napaplasing so mga abo. Tamaski sa mga kahoy, igwa. May mga nakadurukotan sa kahoy. Magayon kuta na kung umuran. Ang problema, kung umuran man, kung makusugo ng uran, lalong delikado ang magpaparuran. May tubig, raragasa, ibubusol, lalong ibubusol yan, magiging lahar flow na yan. Ibuburusol ang pasiring sa ibaba. Kaya yan ang pigtatakutan mo niyan. Nauni, may pigbabantayan kitang bagyo na palaog sa par, sana dahil mangyari ini. Kung mangyari, ang problema, yun na yan. Dagdag problema na ini. Kung marurumduman tatabi Coach Monel, kan mga nakaaging pagtugak ang bulkan, ang may mga nangyari kato nagkagardan dahil sa lahar flow. Ini nang pagragasa kang lahar, nadara kang tubig. Diyan may nagkakagaradan. So yan ang makatakot-takot. Kung halimbawa magparauran, agian pakipagbagyo, nako. Problema tabi ang Coach Monel. Kaya tabi sa mga rayaon dyan sa mga delikadong lugar, dahil ka mo magparadurunong. Kung ano ang pigsasabi kan sa tuya mga otoridad, sunod doon tabi nindo. Tayan, para sa induman sa natabi yan na mga kaligtasan. Iyo tabi. Okay, sige. So, iguan na lang kita 4 minutos, malas 8 na. At yan tabi palan, duman sa programa ta, sa 10 to 11, ang tabay po kamuta, makakasabay niya to si Mayor Ray Bragais. Duman sa programa ng Sutama sana, Serbisyo as in Progreso. Kada Miyerkules na yan, makakasabay ta na si Mayor Ray Bragais dyan. Tama-tama, sa tabako, dakulan mga isyo, sa tabako, pinaribok ni Berto.
Puminaribok si Berto tabi Coach Monel. At yan, dangog tabi nindo ha, tadakul ang mga paglilinaw ang madadangog ta kay Mayor Ray. Kaya at yan, tabi 10 to 11 ang tabay po kamo naman sa 107.7 radyo natin Tabako. Yo! Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan, laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang Oy, 2 minutos tabi bago mag-alas 8. impormasyong tapat, Param na po muna kita digdi sa programa. inong sapat, Saga naman so iba. kwento At yan na, tabay po kamo 10 to 11. aming tinutut. Naman sa programa tang sutama sana. Serbisyo asin progreso. Sa bawat Sabay niya to si Mayor Ray Bragais. tahanan, Yo! serbisyong publiko, lahat Sa pangaran po yan ni Maestro Neil Adtuon, reparo ang programa. si SM Sir Tony, pangaran ma po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Botana, Sa pangaran ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, ang sigat, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, si Cap Susan Nabor kang instansya. syon sa problema at Kasabay taman dyan si Board Member Attorney G. Ayaw Bungaw, BM Carol Siga, and Dick Siga Jr. serbisyo asin. Oy, Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Sa indo po kabos mga parantabay. Miss Paki-like, follow, and share na lang sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. No? totoo, Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbotana tabi ni. impormasyong tapat, Saga naman, mag-iribanan kita sa Chan, 10 to 11. Adios amigos! reparo Domo arigato, ringat po kita, bye-bye! tinututukan, solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, Asin Reparo. laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw. Asin Impormasyong tapat, Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan samong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.